Inaasang magdadala ng kapayapaan sa Mindanao ang makasaysayang pagpirma ng gobyerno at ng MILF sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Ayon sa isang eksperto, malaki ang maitutulong ng kasunduan sa pagunlad ng Mindanao. Pero may nakikita rin siyang posibleng maging problema. Alamin sa pagmamadila ni Bettina Magsaysay. Nilagdaan na sa Malacanang ang makasaysayang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Mismong sina Government Peace Panel Chairman Miriam Coronel Ferrer ang lumagda sa kasunduan para sa gobyerno, habang si Mohager Iqbal naman para sa MILF. Naroon din sina Pangulong Aquino at Malaysian Prime Minister Najib Razak na nagsilbing witness sa kasunduan. Lahat ng dumalo, umaasang matutuldukan ng kasunduan ang kaguluhan sa ilang bahagi ng Mindanao. Pagkatapos ng signing, talaga may kapayapaan sa Mindanao kasi may kinship kami sa mga Bangsamoro. Para kay Professor Julkipri Wadi na dean ng UP Institute of Islamic Studies, malaki ang maitutulong ng kasunduan sa kaunlaran ng Mindanao. Garantisado na yung parang pagbawas ng rebellion, insurgency ng MILF, at makakapag-concentrate na sa economic development ang pamahalaan. Pero may nakikita rin problema si Wadi. Malaking balakid talaga ang mga naiwan na grupo. Parang titingkad yung mga grupo na patuloy na lumalaban. Payo ni Wadi sa MILF, pilitin pag-isahin ang iba't ibang paksyon ng rebelding grupo. Alhamdulillah! Siguro, ngayon, nasa pwesto ang MILF. Kung pwede din silang bumaba at mag-reach out sa grupo ng MILF ni Normie Suwari. Iqbal, ngayon pirmado na ang kasunduan, tatapusin ng Bangsamoro Transition Committee ang panukalang Bangsamoro Basic Law na magpapatupad sa mga napagkasunduan. Sa eksperyensa natin sa Mindanao, hindi naman lang ang problema sa proseso ng kapayapaan dyan. Ang problema rin yung estilo ng pamumunong at administrasyon. Kung tuloy-tuloy ba yung kanilang parang pagtalima dun sa mga kasunduan. Nais ng administrasyon na maisabatas ito ngayong taon para makapagplebisito na sa ARM at mga kalapit na lugar na gustong sumali sa 2015. Para sa Bandila, Bettina Magsaysay.